Hello everyone! Welcome to my channel. So today's video guys, so meron tayong pupuntahan na lugar dito sa North Cebu kung saan makikita ang magandang lugar na tinatawag nilang Little Batanes, at meron din tayong pupuntahan na isang sikat na spring dito sa North. So just sit at relax and enjoy my vlog. So right now we are here in Danau City para magdasal, para tayo gabayan sa ating biyahe papunta doon sa lugar kung saan natin nais makapunta. So thank you and enjoy. So, nag-stop may diri at may mga itag-kaon. Ngayong haon sa taon niya na ito mag-car. So, this is the place that we are looking for something. So, muli ng mga food. May isda, may gulay. And then, this is the view. Ano tatak sa bawi? Ito sa Lake Wonder yan. Dili may nanguha ni Cherry before. Look at the place. This is our lunch, today's video. And then the background. See, it's so very fun, aesthetic. So pretty pick up. Pwede na halap ito. Papakita lang ang place. Alam ko kung pay ka lang. Kaya ay sa live. Ano naman kami kitang daloy. Pwede nga ito pang alam. Bubin. Di siya proper. Di siya proper area. Mag-video sa kapatid. Alright, thank you for this food. Thank you. Sure, the photo. Ita? Sa gawas. Ang yawi sa motor, di ba naani mo? Awang. Nangihi ang ilang kuhan. Para din ang restaurant. The Little Batanes here in Cebu. So look at this place. Very quiet, very chill. Hello guys, welcome to our vlog. Dito ano side. Oh my god, it's a Little Batanes here in
Cebu. Bourbon! Cebu! So, muna nyo makitaan na Banyan. And then, ha? Tinuwi. So, we're going inside na. So, this is... So, we're going inside sa 150. Hi everyone! So, finally, naabot na dyan may dari sa among tuyo ug tumong sa Banyan Spring Resort. So, mo nilang entrance, na dito lang entrance. So, mo nilang ilahang pasulod. So, tanahon na to kay dugay-dugay na jud ko wala kabalik diri. I think more than 4 years or 5 years na wala na ako kabalik diri. So, tanahon na to kung nabay changes or something. So, mo nilang ilang area. So, muna yung ilang kuan. And then, kinahalan pa nato mo. Muna okay, nasa ubos ang ilang kuan. Spring. So, this is the entrance. So, look, welcome to Banyan Spring Resort. Look, welcome. Unsa tigiingon Jeff? So, Manilahang Spring. I've been here before. Hindot kong low, high tide ni dere. As like CR. Asa ta nga table? Asa nga table? Wala. Dito lang tayo. Dali, dali, asa dito? Ngayon, daghan nagtao. So, it's time to go home. So, mga 26 or 28 minutes na dyan ta. Ay, mga ligo. Gansi. Gansi sa entrance of Sailor Moon Tea. Guys, so look at the place. So, very quiet, peaceful. So, look. And this is a mango where I stand by. So na may problema, dari lang. So quiet, peaceful. Diba ka? Asa init eh. Ay na po kabuksod niya kana lima. Ulan eh. 50 pareha lang. Saan pa nila? Ano? 50 ha?